Hello guys!
nawawala yung kapugihan ng visor ng helmet natin guys. Siguro mas maganda siguro kung malaki yung anti-fog film membrane at saka rainproof film membrane para hindi siya masyadong halata or pangit tingnan doon sa visor natin. Pero depende pa rin yun sa taste nyo guys. Okay, ride safe! Alright guys, kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang bell button para lagi kayong updated sa mga videos na aking i-upload.